Gabay sa mga nagtatapos sa high school. Paano kumita ng pera nang walang degree sa kolehiyo? Maaring masama ang tingin sa iyo ng ilang pamilya, kaibigan, o profesional na kasama para sa iyong desisyon na hindi pumasok sa kolehiyo. Wasto ba ang pananaw na ito? Ikaw ba ay isang mas mababang tao para sa pagpapasya na hindi pumunta sa kolehiyo? Ang sagot ay hindi. Lahat ng tao ay ginawang pantay-pantay at ikaw ay hindi bababa sa pagpili na laktawan ang kolehiyo sa panahong ito. Maaari mong palaging isaalang-alang ang pag-aaral sa kolehiyo sa ibang pagkakataon. Ngunit kahit na hindi ka pumunta, maaari ka pa ring maging napakatalino, isang dalubhasa sa isang propesyon, o makahanap ng mga nangungunang tagumpay sa iyong buhay. Hindi ka tinutukoy ng kolehiyo. Ikaw ay kung sino ka anuman ang kolehiyo. Napakaraming pagpipilian para sa kung ano ang maaari mong gawin pagkatapos ng high school. Walang tamang sagot sa dapat mong gawin. Maraming eksperto ang nagsasabi na gawin mo kung ano ang iyong pinakamahusay. Gawin kung ano ang nasa loob ng iyong mga lakas. Nais kong idagdag, gawin ang iyong kinagigiliwan dahil ikaw ay magiging mahusay kapag ginawa mo ang mga bagay na gusto mo. Maaari kang makakuha ng pinakamataas na kita sa pamamagitan ng pananatili sa iyong lakas at pagiging masigasig sa iyong ginagawa. Mababa ang tingin ng ilang tao sa mga trade school. Sa mataas na paaralan, ang mga nagninegosyo ay palaging ang mga hindi magtagumpay sa mataas na antas ng mga klase. Pagkatapos ng high school na natutunan mo, ang mga trade na ito ay gumagawa ng multiple ng mga nagtatapos sa kolehiyo. Ang mga traders ay nagtuturo sa iyo ng mga kasanayan sa buhay na may malaking seguridad sa trabaho, palagi kang magkakaroon ng trabaho. Bakit pumunta sa kolehiyo? Kunin ang lahat ng utang na ito. Pagkatapos ay kumita ng mas kaunti kaysa sa iyong lokal na tubero, electrician, o kontratista na hindi nangangailangan ng isang degree upang magtagumpay at magtrabaho. Nabubuhay lang tayo ng isang beses. Sinasabi ko, maging maingat kung saan mo pipiliin na ilagay ang iyong oras. Alamin na marami kang pagpipilian. Pumili sa pamamagitan ng pagsasaliksik ng mga propesyon sa trabaho sa pamamagitan ng Indeed.com at maghanap ng isang bagay na may malaking dami ng mga bakanting trabaho at medyo magandang mga rate ng sweldo. Maaari kang maging anuman at gawin ang anuman, ngunit siguraduhing makahanap ng karera na may seguridad sa trabaho. Sa mundo ng post-COVID-19, maaaring gusto mong makita kung posible ang malayong karera kung iyon ang gusto mo. Dapat ka bang makinig sa iba at pumunta sa kolehiyo kapag ayaw mong pumasok? Hindi, maging matapang at gawin ang pinakamabuti para sa iyo. Gawin ang sa tingin mo ay magbibigay daan sa iyong maging pinakamatagumpay at iyon ay maaaring isang ruta na hindi kasama ang kolehiyo. Kung ayaw mong pumunta, hindi ka magpe-perform sa pinakamataas na antas habang nandoon ka. Hindi ko inirerekomenda ang kalahati sa isang bagay na hindi mo pinapahalagahan kapag maaari mong gawin ang lahat sa isang bagay na gusto mo. Mayroong isang kasaganaan ng mahalagang karera at hindi kinakailangan ang kolehiyo para sa lahat ng mga ito. Maaari kang magkaroon ng isang hindi mabibili na karera ng walang degree. Ano ang dapat mong gawin sa buhay?
magpasya muna kung ano ang iyong mga lakas, ang iyong mga kahinaan, ang iyong mga kasanayan, ang iyong mga hilig at ang iyong mga layunin. Mga karera sa pananaliksik. Inirerekomenda kong malaman ang higit patungkol sa landas ng karera na iyong pinili sa pamamagitan ng pagsasaliksik dito sa pamamagitan ng mga paghahanap sa Google, mga paghahanap sa video sa YouTube, at mga paghahanap sa Indeed.com. Paano kung gusto kong yumaman at tumulong sa pamilya ko na naghihirap sa pananalapi? Kung nais mong maging isang milyonaryo, ang kolehiyo ay hindi lamang ang pinakamahusay na paraan. Ang ruta ng kolehiyo ay nangangailangan ng maraming oras, pagsisikap at utang. Pagkatapos ng kolehiyo, mayroon kang hindi mabilang na mga oras ng trabaho na inaasahan dahil kailangan mong bayaran ang mga utang na ito pagkatapos ay magtrabaho upang magpatuloy. Kung gagawa ka ng trade, hindi ka makakakuha ng mga utang sa kolehiyo at makakuha ng US dollars 80 panandang pandagdag hourly rate na sa loob lang ng 25 oras kada linggo ay makakakuha ka ng US dollars 8,000 monthly na literal na higit pa kaysa sa karamihan ng nagagawa gamit ang bachelor's and master's degree. Sinasabi ko ito dahil sa karanasan at mayroon akong nangungunang GDE sa isang nangungunang environmental law school. Oo, umiiral ang inflation kaya tumataas ang sweldo. Kung gusto mong tulungan ang iyong pamilya sa pananalapi, subukan ang isang karera sa real estate, teknolohiya o negosyo. Good luck sa mga desisyon mo. Pumunta ng buong tapang sa direksyon ng iyong mga pangarap.